At least hindi maputik yung daan. Ngunit hindi ito naidana. Oh, i-focus ko na. Ito na yung falls. Oh, ito na. Oh, ayan oh. Iba-vlog ko na yung falls ha. Guys, ito na yung falls. Oh, okay na. Guys, this is the falls. It's falls. Yeah. The falls is falls. Maliit man yan o malaki. It's not true. It's falls. Oh, Mimosa. Ah, Mimosa. Saan po? Oo. Saan? Bala ko sa'yo na. Ay, Mimosa yung makahiya. Marina yan si Ma. Hindi, Mimosa ang pangalan nun. Akala mo, hindi ko alam na ipil-ipil yan. Ha? Ito. Ito ang falls.